Hi everyone! It's me again. So ako'y mambubulabog na naman sa inyong paningin. So for today's video is isa na namang tutorial na gagawin at ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng GCash account. And before we start, so by the way, I am Marichu Bilbao, but you can call me Mimi. So that's why this is Mimi's Positive Vlog. So welcome to my channel, and kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at huwag mo na rin kalimutang i-hit ang notification bell, like, comment, and share para naman lagi kayong updated sa mga videos kong i-upload. And shout out nga pala sa aming kupari na si GC Flores, and hello pads, ikamusta na lang sa imong anak nga si Sofia Jade Flores, sa among kumare. So hello Dams, Sarah Jane Mikolov. Anyway, belated happy birthday di ay Dams. Ang Ginoo magagiya kadimo kanunay sa imuhang mga pangandoy, o Ginoo magapanalipod kanunay sa inyong pamilya. Bisan pa man nga layo ta sa atong pamilya, o bisan pa man nga naata sa kadaugan sa atong mga pangandoy. So always positive lang jud. Importante na wag natin kakalimutan ang Diyos, dahil ika nga na wala tayo ngayon dito sa mundo kung wala ang Diyos. We are here always to support you kung unsa man ang imong mga pangandoy. Pingdiha permi, and God bless. Okay, so by the way, balik tayo kay GCash. So malaking tulong po si GCash dahil nga pwede tayo mag-load dito in case of emergency at mag-send ng pera. So si GCash is may 4 na requirements para makapag-register tayo, para makapag-create tayo ng ating account sa GCash. So ano-ano ba nga ba itong mga requirements ni GCash? So una is load. So kailangan natin ng load para makapag-create tayo ng GCash account. So pangalawa is number. Kung ano po yung number nyo, halimbawa may Globe kayo, may TM, kahit ano-ano pa yan, dito or san, so pwedeng-pwede kay GCash. So pangatlo naman is kailangan ni GCash ng Gmail or email. So hindi tayo pwedeng makapag-create ng GCash kung wala tayong Gmail or email. So pang-apat naman is kailangan fully verified po yung ating account. Pwede naman tayo makagawa ng ating GCash account kahit naman hindi siya fully verified. Kaya nga lang, hindi tayo pwedeng makapag-send ng pera kapag hindi ito fully verified. Ano ba nga ba ang kailangan para ma-fully verified yung ating GCash account? So, kailangan lang natin is valid ID. So, ayan, wag ka lang mag-skip at para masubaybayan mo step by step kung paano mag-create ng GCash account. So, tara! Samahan niyo ko. 3, 2, 1. Okay, so let's start. So, kung wala pa po kayong GCash apps is pupunta lang tayo dun kay Play Store at isi-search natin si GCash app. I-click natin itong search bar. I-search natin si GCash app. So, ayan. Click the install. Okay, wait lang natin hanggang matapos. Okay, so ayan, na-install na siya. I-click lang natin itong open app. So, allow lang po natin ito. Allow GCash to access photos, media, and files on your device. Allow GCash to take pictures and records videos. So, click the register. Ayan po, itatype nyo lang po yung gagamitin na GCash number. Kailangan po, activate po ito. Next. And then, magsisend po si GCash sa iyo ng code. So, ayan. Click submit. So, ayan, fill upan lang po natin ito. Tell us something about yourself. Okay. Middle name. So, kung wala po kayong middle name, so, i-click nyo lang po yung I do not have a middle name. So, ayan. Proceed to last name. And then, birthday. Address po kung saan kayo nakatira. So, ayan. So, ayan, kailangan po ng email nyo para po double security authentication po.
So, kailangan po na may email kayo bago kayo gumawa ng GCash account. So, ayan, lalagay ko lang aking Gmail. So, click the next. And then, click next. Then, itatype natin itong PIN natin. So, wag nyo pong isi-share kahit kanino po yung PIN nyo. For safety lang po. Then, click submit. So, ayan. Antayin lang po natin. Click lang natin yung later. So, ayan, pwede na tayong mag-login. So, i-login lang natin yung GCash number natin. Then, click next. So, sa akin po kasi is yung mobile number ko is nasa kabilang phone. Kaya, itatype ko na lang po. And then, click submit. And just enter your PIN. So, ayan na po. Tap to continue lang po. Ayan. So, ayan, i-verify naman natin itong ating account. So, click profile and then click verify now. Click natin itong get verified. Ayan, pipili lang tayo dito kung ano man yung ID na meron tayo. Lagay ko dito is PhilHealth ID. So, ayan, successful na po. And then, scan your face. And then, after natin mag-scan ng ating mukha is, i-fill up pa natin ulit ito. Ayan. Lalagyan natin dito is Miss. So, click natin itong nationality. So, ayan. Click natin itong Filipino. Tapos, ilagay mo lang po yung civil status. Then, ilagay mo kung saan ka pinanganak. And then, ilagay mo lang kung anong probinsya ka. So, ako kasi, as of now, is nandito ako sa Bohol. Kaya, Bohol yung ilalagay ko. And then, your house number or street. So, ayan, ilagay nyo lang kung anong work nyo. Sa akin kasi is unemployed. And next is source of funds. Sa akin is savings, personal savings. Next nyo lang po. And then, main purpose of opening an account. So, ilagay nyo lang dyan is savings. So, click no. And dito naman sa baba, to establish the beneficial ownership, are you the actual owner of the account? So, click nyo lang dyan is yes. Then, click ulit, next. So, ayan, review nyo lang po yung information nyo. I-check nyo lang po yung I accept the terms and condition, then confirm. So, ayan, application submitted na po. Tahan lang po natin na 7 days po bago tayo manotify ni GCash na fully verified na yung ating account. So ayan, sana po ay nagustuhan ninyo itong video tutorial na ito at sana po ay nakatulong po ito sa inyo, and please subscribe and don't forget to hit the notification bell, like, comment, and share at para naman updated kayo lagi sa mga videos kong i-upload. So by the way, para po pala sa mga nanay na may mga katanungan kung paano mabilis matuto ang inyong mga anak magsulat. So i-click nyo lang po itong video na ito, and doon po pala sa mga may mga katanungan kung paano si add friend button to follow. So, ayan po, i-click nyo lang po itong video na ito. So, maraming salamat po sa inyong panonood, and always remember, God is always protect you everywhere, and God is provide you everything, and all things are possible with God. Bye-bye mga kamimis. Thank you for watching, and God bless.